Magandang araw po. Narito na po magiging lagay ng panahon ngayong araw na ng Martes, October 8, 2024. At latest update sa low pressure area at bagyo na nasa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan natin sa pag Patuloy na nakakaapekto ngayon itong easterlies o yung mainit na hangin galing sa karagatang pasipiko sa malaking bahagi ng Luzon. Dahil dito asaan yung maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan at thunderstorms. Habang mga localized thunderstorms naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa, kaya naman asaan yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan o thunderstorms. Samantala yung low pressure area na binabantayan ng pag-asa sa loob ng Philippine Area of Responsibility, sa ngayon ay wala itong dalang kaulapaan na maaring magdala rin ng mga pagulan. Huli nga itong namataan ng pag-asa sa layong 305 kilometers west ng Coron, Palawan. Hindi naman inaasahan na magde-develop ito bilang isang bagyo. Habang yung tropical depression naman na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay huli namang namataan sa layong 2,650 kilometers east northeast of extreme northern Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na umaabot sa 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 70 km per hour. Kumikilos ito pa northward sa bilis na 15 km per hour. Nananatiling malayo ito sa ating bansa at hindi naman inaasahan na papasok ito ng Philippine Area of Responsibility. Kaya naman asahan na wala itong magiging direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Dahil nga sa epekto nitong Easter Days asahan ngayong araw na Martes sa Bicol Region at Quezon ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan at thunderstorms. Posible ang makapagbaha o pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na pagulan. Habang sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora ay asahan naman yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan o thunderstorms. Dulot pa rin yan ng easterlies. Posible rin na mga pagbaha o paguho ng lupa during severe thunderstorms. Habang sa Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng ating bansa, ay asahan rin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pagulan o thunderstorms. Dulot naman yan ng mga localized thunderstorms. Posible rin na mga pagbaha o paguho ng lupa during severe thunderstorms. Madalas na bobo ang mga thunderstorms na ito tuwing hapon o gabi na nagtatagal ng isa hanggang dalawang oras. Kaya naman, ingat sa mga posibleng banta ng pagbaha o pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng mga dagat baybayin, ayon sa pag-asa ay walang nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Kaya naman malayang makakapamalaot yung mga kababayan nating na maingisda at yung may mga maliliit na sasakyang pandagat dahil inaasahan yung banayad hanggang sa katamtama ng mga pag-alon. Ngunit iba yung pag-iingat pa rin, lalo na kung meron tayong offshore thunderstorms activity, asahan pa rin yung tsansa ng malalakas na hangin at kaakibat nito ang bahagyang pagtaas ng mga alon. So inamang po para sa lagi ng panahon ngayong araw ng lunes. Keep safe everyone!